Buongiorno po mga kasambahay. Welcome po muli sa Pablo's TV! Ngayong araw, ipapakita namin sa inyo kung paano namin ginawa ang aming special brownies. Bakit special? Kasi nilagyan namin ito ng banana at pistachio. Alam niyo po ba na ang saging ay isang uri ng berry? Tama! At ito ay mabisang panlaban sa high blood pressure. At alam niyo rin ba na isang dakot na pistachio ay katumbas na protina ng isang buong itlog? Daddy, simulan na po natin magluto. O sige, tara! Dali lang, di ba? Opo, Daddy. Nalulusaw po ngayong chocolate po sa bibig ko po. Sa mga bago po sa aming channel, huwag niyo po kakalimutan i-hit yung subscribe button at yung bell button at syempre po, i-like
and comment and share nyo na din po ang aming video. Hanggang sa muli po! Maraming salamat po sa aming maganda at sexing super chatter. Shout out also to Team Unstoppable International, Team iBaggers, Team Open-Minded Creator since 2016, at Team Italy Loyal Bloggers. Click here. Click here. Click here. Click here. Click here! Click here. Click here to subscribe. Click here to subscribe!